maging okay na talaga ang lahat para next year makauwi na kami ulit sa Pilipinas at para syempre makabanding ko yung family ko at hindi lang yun, kailangan ko na rin kailangan ng pirma ko para mai-transfer sa kanila ang mga properties na binibigay ko at kailangan ko na ibigay yun syempre at kasi ang layo ko naman, diba? Dito ako nakatira sa Japan. So, kailangan ko ibigay sa kanila, diba? So, tara guys, silipin natin yung aking renovation. Welcome back to Akel Ono's Vlog. Hey T, what's up guys? Welcome to Akel Ono YouTube. Ano ba dapat? So, what's up guys? So, nandito tayo ngayon sa unang bahay ni Akel Ono. Bali ito yung unang bahay niya na pinagawa. Then, meron pa siya sa bae. So, update ko lang kayo guys, no, kung ano nangyayari dito sa unang bahay ni Akel Ono. So, bumalik tayo dito. Ikotin mo. So, yun guys, yung pinapagawa ni Akel Ono yung bahay niya, no? And siyempre patapos na siya, no? Subong na lang ang ikakabit guys. So ganyan kayaman si Akel Ono. Yeah, bali pauwi na kasi ako guys. Siningit ko lang tong video na to. Pauwi na ako ng bae dun sa pangalawang bahay ni Akel Ono. Yeah, bali madami siyang bahay, no? Bali dito isa, nasa third floor ako. So yeah, yun lang guys. Then don't forget to like and share. Don't forget to subscribe on Akel Ono. Hindi ko makausap mga nagagawa kasi tignan nyo, mga busy sila guys sa ginagawa. So hindi ko ma-interview. Then yeah, yun lang guys. So update ko kayo pag natapos yung bahay, no? Bye bye.
what's up guys? Nandito tayo ngayon sa bahay ni Akel Ono. Yan. As you can see, tapos na yung gawin. Bali, bubong na lang. Ha? Oo. Diretso na rin ako uwi. So yun guys, pauwi na. Pauwi na din ako kasi ngayon. Bye. Dumaan lang ako dito sa Kanluba. Sa Palau. So yan, as you can see naman guys, kakabit pa lang yung bubong. Pero tapos na yan. And yeah. Watch yun lang yung previous video natin guys. Kung gano'ng ka pangit pa dati. Ayan, nilagyan namin siya ng hindi ko alam anong tawag yun. Parang dalo yun ng tubig. So, yeah. Thanks to Akel Ono. Pinagawa niya yung bahay niya. Then, yeah, patapos na yan. Yung araw. So, bye-bye. Update ko na lang kayo pagkatapos at makabit na yung bubong. Bye-bye guys. Bye-bye. Tali na. Gawa niyo po ako kung kaya ka pala pinapayaan pinapalit ni ano mo? Inis pa lang po yung mga tinasamaan. So, we are back again guys. So, kita nyo naman. Okay na yung bahay ni Akel Ono. Naka-finishing na. Then, yeah. Maganda na ang pagkakagawa. Diyan na napunta ang tubig. Hindi na nababa. Ano masasabi mo kay Niniwet? Anti-Wewet? Kay Akel Ono? James? Ayun, thank you sa pagbagang bahay. Oh, Maganda yung bahay, thank you. ang taba mo eh. Paano ako naabo na? Sige. So, yun na nga. Thank you so much, no? Bali, ito yung unang bahay ni Akel Ono na pinagawa. So, yan. Me do my two-step. Me do my two-step. So, yeah. Ito, bubong. So, yun na guys. So, that is it. And thank you so much. Don't forget to like and share. Subscribe to Akel Ono. Sakto, mulan ngayon na-testing natin yung bubong. Kung bumabaha pa ba sa baba o hindi na. So, yun, hindi naman bumaha, no? So, yeah. Peace.